Guys, 7:30 in the morning. So, we're going to ride a jeepney, one of the famous transportation here in the Philippines. So guys, here's the jeepney.
Oh.
Magalang Public Market. Time check, 8:05 in the morning. So, let's explore, guys. Ay, kaya pa. So guys, first time po namin pumunta dito sa Magalang Public Market. So, dito po yung meat section, guys. Good morning, guys. Na? Bago? So guys, this is bangus, our national fish. Paano lang? Kasi, ay na. Ano ba tayo? Ali. Ali yan. Sili. Siling pamaksi. Sili na pala dito tayo. Ala. Ay, taas sili. Ano yun? Ang kuya? Oo. Ano
Ano pa sa loob? Ano yan? Ano pa sa loob? No? Pangkalame, no? Pwede yung pangkalame yun? Saan sa kanyang panood sama? Na? So guys, ang lawak po pala nitong Magalang Public Market. So first time po namin pumunta rin. So dito naman po yung vegetable section guys. Ay, pusit! Pusit! Ay, ito? Malalaki naman siya. Medyo maliit na sa kulay ko. Alam naman. Ito kabisa. Magkano nga? Ito? Ito, timba ka rin. Ito kabila. Yes, madam. Vamos para agora. So guys, bumili po kami ng bangus. Ay, madam! Magkasan kayo? Lauk niya mo, ha? Oh, sister, okay ka ba? Ilan po? May madam namin kaya kayo. Hoy, sasalikan mo ito. 150 po. Madam, may nipalo, babon. Wala ka niya na, Bob. Hoy, ganun ka. Simon, pampano. Yes, sir, ano sa'yo? 54 po. Aman po gulay. So, mahal daw po ngayon ng gulay guys dahil binagyo po ang Baguio City. Yung belt 300. At wala rin pa ng sili din. Sino ang 200? At wala rin pa ng sili. Malapit po. 150 po. Mura na yung mga So, bumili din po kami ng ampalaya tsaka ng talong. Yes, madam, thank you. Ayaw ka rin siya. Meron lang, pipita. Yan yung madam.
ate. Wala na yata po. Wala na yata ang Kenny mo. Ay, kuman. So guys, this is our famous delicacies here in the Philippines. They call it kalamay, suman, kutsinta, puto. Ay, ayun nga. Suman. Pares lang po yan. May lapit. Ha? May lapit siya? Wala po. Plain lang po yan. Oh, Wala na po may lapit talaga. wow. 50 po po ako. So, meron din po silang palabo. Ano? Yung palabo. Sila po yan. Kalamay. Special. Yung ganito. Puto kalas. 25 lang po. Kulit kaya ako. Saan na ako? Kalame? Tabalo mo ako. 25 lang po. Yan. Tang ubi eh. May iba po yan. May alo. Ah, mix lang eh. So, mix po yung mga kalamay ni ate guys. So, tig 25 pesos po yung kalamay. Then, 50 pesos po itong suman. Yung puputi yan. Yung kalamo. Kaya lang walang ano tawag mo yung bakuna? Wala po. Wala po pati. Kapit. Wala po. Hindi po kami nakagawa. Yung po hinalo lang na kalamay yan. Yung puti. Yung walang Isa rin lang ang walang nagawa. halo niyan. Saan yung nidar? Ubi Kalapit. yan yan. Ubi yan. Ah, Iyak. Alwa. Pili po yan. Pili. wow. Yun yung masama kanin. 5 lang po. Sali na. Ito ah. Nangaus kandar? Sika. Ah, kutsinta. 110. So, bumili din po kami ng kutsinta guys. 5 pesos. So guys, tapos na po tayong mamili dito sa may Magalang Public Market. At uuwi na po tayo ngayon guys. So, sasakay po ulit tayo ng jeep, guys. So, guys, nakasakay na po tayo ng jeep ngayon. So, time check guys, 8:20 in the morning.
guys, madalas po sa part na to ng papuntang Magalang is traffic.
tayong bumaba ng jeep. $32.21.